Magandang araw po sa ating lahat. Naririto po tayo sa Daang Kalikasan na kung saan kamakailan ay nag-viral ito sa social media. At ngayon po kasama natin ang butihing mayor ng Mangatarem, Pangasinan, si Mayor Balong Ramil Bentirilla. Po siya. So Mayor, kamakailan lang po at ngayon po ay nakasara ang Daang Kalikasan. Ano ho ba yung pwede pang mapuntahan sa Mangatarem, Pangasinan? Well, kung tourism site ang pinag-uusapan dito sa Mangatarem, marami pa silang pwedeng pasyalan. Nandyan ang St. Ramon Piñaport, ang Bisuor Waterfalls, Maluluwag Protected Landscape, ang Maluluwag Hati Spring, ang Pakalat Dam, ang Timangguyob at Kanding Falls sa Barangay Kakawitan, at itong Aerodrome at ang Daang Kalikasan. Ngunit pansamantalang nakasara ang Daang Kalikasan para pag nag-reopen ito ay mas maganda at mas marirelax ang ating mga turista na dadayo dito. Gaano ka-accessible po sa commuters? Accessible ito sa mga commuters from southern part via Romulo Highway. Yung mga peace and order naman po dito, Mayor, paano na ipapatupad? Well, ang peace and order dito, alos ang crime rate namin ay mababa. At for the information of everybody, na-declare na ang Mangatarem na drug-free municipality since 2017. Makikita naman po natin yung mga pagbabago dito sa Mangatarem, Pangasinan. Dati kasi medyo yung ating kapaligiran dito. Ngayon po, Mayor, napakaganda na ng Mangatarem, Pangasinan. Pakikwento nga po sa atin yung paano nagsimula yung pagbabago dito sa Mangatarem, Pangasinan. Well, na-start natin ito. Actually, nag-boom dito itong Daang Kalikasan nga na-start natin itong project na ito through former Congressman and now Mayor Leopoldo Batawil noong 2017. So, ang target date ng completion ng project na ito ay sa 2021. So, ito nga nag-boom, nakita naman. At saka yung mga innovation na ginagawa namin, at saka yung mga festival namin, gaya nung Tupig Festival every town fiesta. Po. Mga kababayan natin, napakasarap po kasi ng tupig dito. Bukod po sa tupig, ano pa yung pwede maipagmalaki dito sa Mangatarem? Pinakbat. Wow. Tsaka yung mangga. Okay. Bakit po Mangatarem Umisem? Well, na-start ko yung tagline na Umisem. Ang ibig sabihin ng Umisem ay smile. Ilocano word yung Umisem. Ngumiti. So, parang nakasabay siya sa kompas ba o doon sa Mangatarem. Kung titignan mo, Rem, Sem, Umisem. Ibig sabihin, Mangatarem smile dahil nga sa mga nangyayaring pagbabago dito sa aming bayan. Mangatarem is first class municipality situated in the province of Pangasinan. The town of Mangatarem is the gateway of western Pangasinan to tourists coming from central Luzon and other parts of southern Philippines. Mangatarem derived its name from the combination of Ilocano word manga and tiram, which means mango and oyster. According to old tales, the name Mangatarem was attributed to woodcutters who happened to meet each other in forested area, which is now the present site of the town. And one of them had a mango and his viand, while the other one had oysters. When both of them saw this, they exclaimed, "Manga kan tiram." Manga tiram or Mangatarem. Idagdag ko lang yung Mangatarem is, if I'm not mistaken, one or
second biggest municipality in the province of Pangasinan. Unang-una, sinara po natin yung daang kalikasan para maabot ng mga contractors yung target completion date nila dahil nga naantala yung kanilang trabaho pag maraming tao. And at the same time, occurrence of serious accident that caused the precious lives of individual. At sinara din natin para sa ganon mapaghandaan natin yung pagbabalik ng mga turista dito sa Daang Kalikasan, at asahan nila na pagbalik nila dito ay mas marami silang view deck na mapupuntahan at mayroon silang komportable at malinis na palikuran at mga basurahan para sa mga turista na pupunta dito at para mapangalagaan yung ating kabundukan at ang ating kalikasan. Ayun. Kaya minamahal naming motorista at mga kababayan natin dito sa mga tarim. Umpisahan na po natin mag-isip kung paano tayo makakatulong dito sa Daang Kalikasan na maipatupad at makapagtanim din po tayo para dun sa mga punong nawala dito sa atin sa Daang Kalikasan. Ayun po. Maraming salamat po, Mayor Balong. Well, meron kaming clean up drive sa 28 February 28. At yung mga nagpaplano na makyat dito na mag-tree planting, sa ngayon ay hindi ko pa ina-advise ang tree planting dahil hindi pa nag-umpisa ang tagulan at nahirapan ng mga halaman na mag-recover. Kaya kailangan sa tagulan, tsaka tayo mag-conduct ng tree planting activity. Mayroon po tayong Facebook page. Sundan nyo lang po yung Mga Tarim Umisem. UMISEM, Umisem. Talaga namang it's more fun in Mga Tarim dahil meron kaming ganito. Napakasarap maligo sa tubig na ito. Tingnan nyo, napakalinis at wala man lang kakalat-kalat ng basura. Kaya mga kababayan namin, pwede po kayong dumayo dito even though na nakasara ang Daang Kalikasan. Dito po kayo pumunta. Mura lang po, 20 pesos to 50 pesos, solve na ang inyong araw para maligo. Kaya mga minamahal naming kababayan dyan, pwede po kayong pumunta anytime. Huwag na muna kayong pumunta sa Daang Kalikasan dahil ito po ay naka-close. Dito po kayo pumunta sa napakasarap maligong tubig ng Barangay Pakalat. Napakalinis po. Of course, meron din po tayong hanging bridge. Mamaya po akitin natin.
Maluluwag Hot Spring.